Isang mapagpalang araw po, Sir Casper. Tawagin mo na lamang po ako sa pangalang Damian. 50 anyos ng mahigit at malapit ng maging senior citizen at may asawa at anak na pero hindi kasal. Masasabi kong kakaiba ang aking karanasan tungkol sa hiwaga ng ating buhay. Dito lang po ito nangyaring taong 2022. Hindi po kami lehitimong taga-bukid. Lumaki at nagkaisip ako sa kabayanan at hindi naniniwala sa mga nilalang na mahiwaga. May mga kwentong barbero tungkol sa mga elemento o engkanto man ay tinatawanan ko lamang ang mga ganong kwentong kababalaghan ko no. Para sa akin noon ay kalokohan lamang iyon. Gawa-gawa lamang iyon ng may mga taong may tama sa utak. Nagkataon lamang na ang utang ng kumpare ng itay na pera ang ibinayad sa amin ay malawak na lupain sa isang probinsya. Hindi po ako babanggit ng pangalan ng lugar para na rin sa katahimikan ng buhay namin. Ayaw man ng tatay kong tanggapin pero baka daw hindi na kami mabayaran ng cash dahil nalugi ang kanyang negosyo at wala ng laman ang kanyang bank account. Ang sabi ng tatay ko ang mahalaga, makakabayad kahit lupain ang kabayaran. Ang sabi ko naman sa itay nun, bakit hindi ipagbili ang lupain at bayaran kami ng cash? Pero ilang buwan lang, inatake na sa puso ang kumpare ng itay nun. At wala na kaming ibang pagpipilian, kundi tanggapin ang titulo ng lupa at ilipat sa pangalan ng tatay. Hindi na tayo lugi, Damian. Malawak naman pala ang lupain at ang halaga ay doble sa halagang inutang sa atin. Ipagbili mo na lang itay, walang mag-aalaga ng malawak na lupaing yun, ang layo. Dalawa lang kami ng ate at alangan namang ako. Hindi ako sanay sa bukid tay, lalo na ang partner ko ngayon. Malabo talagang tumira kami dyan. Balo ka na naman at hindi mo kayang tumira doon eh. Yaan muna. At hindi pa naman natin kailangan ng pera. Saka na natin puntahan pag maganda na ang panahon para masarap magtayo ng kubo at gawing bakasyonan natin. Natagalan ngang nakatenga ang lupain namin. Inayos lang ng itay ang titulo at ayaw ng ate ko na nasa Canada na. Kaya sa pangalan ko na ito inilagay ng itay. Oo, medyo may kaya kami sa buhay dahil din sa ate ko na nagsupoporsige. Kaya lang ay maagang kinuha sa amin si inay. Dahil hindi nga ako interesado at ang nasa isip ko ay ipagbibili ko na lang pag wala na ang itay. Matanda na rin naman ang itay nun at may sakit na. Kaya alam kong ako rin ang mag-aasikaso nito dating ng tamang panahon. May mga paupahan kami sa kabayanan, apartment at commercial space. Kaya tumanda na akong walang alam na trabaho. Basta't lagi lang akong kasama ng itay araw-araw at tagasingil lang upa masaya na ako. Ang anak ko at partner ko naman, may negosyong parlor at barbershop. Kaya busy din ito. Lalaki ang anak ko at malayo ang loob sa akin. May mga anak pa ako sa labas at lahat nasa kanilang ina. Walang problema sa suporta sa pera. Ako lahat ang nagpapaaral sa kanila at maganda ang samahan namin. Maging ang kanilang mga ina na may pamilya na rin. Nagsimula ang hiwaga ng buhay ko mula nang nakilala ko ang isang negosyanteng sere. Sinabi nito na baka pwede niyang upahan ang lupain ko. Lalagyan niya ng mga panabong na manok at malaki ang upa. Kaya parang napapayag niya ako. Agad kong sinabi kay itay at ang sagot nito, bahala na daw ako. Kasi akin na yon. Hanggang nalibang na rin ako sa mga panabong na manok ng negosyante na yon. Bah, maganda pala ang ambience ng lupain ko ha. Nauna pala ang bundok at nakakalibang ang mga panabong mo ha. Mukhang 100,000 ang halaga.
Ikaw lang kasi pre, parang ngayon ka lang nagpunta dito eh. Paggawa ka ng malaking kubo doon oh, sa parang burol. Sarap doon pare, tanaw mo ang paligid. Lawak ang lupain mo, hindi ko naman kayang upahan lahat eh. Hayaan mo pre, pag sinipag ako. Sagot ko naman kay Re. Ang naupa sa lupain ko na may halos 50 ulo ng imported na panabong na manok ang naggalat at mukhang mamahalin lahat. Ewan ba naman at nagustuhan ko na lang laging tumatambay sa lupain kong iyon at nagsimula na akong magtanong-tanong kung magkano ang malaking kubo o bahay kubo. Ang itay naman walang pakialam. Abala din kasi ito sa mga paupahan namin sa kabayanan at sa kasino. Sa isip ko naman, may edad na rin ako at parang gusto ko ang hangin sa bukid. Agad akong bumili ng malaking kubo at mas pinaayos ko pa ito nang dumating na. Nagpalagay ako ng banyo at malawak na teres para tanaw ko ang kabuuan ng lupain ko. Tama nga ang naupa sa akin. Maganda ang tayo ng kubo ko. Tanaw ko ang kanyang manukan at maging ang malawak na kagubatan na sako pa ng aking lupain ay tanaw na tanaw ko. Yan, salamat naman pre. Kahit papaano may nakita na akong bahay dito. Alam mo ba noong unang dating ko dito sa lupain mo, sabi ng mga tauhan ko, may mga tao daw silang nakikita sa gubat, tapos nawawala naman daw agad. Hindi naman ako naniniwala pre. Pare kasing 5 tauhan ko, taga Bicol kaya kung ano-ano ang pinapaniwalaan. Napapalakhak naman ako ng tawa sa tinura ni Ray. Kasi nga hindi ako naniniwala noon sa ganong kwento o haka-haka ng mga taong magaling magkatha ng mga kababalaghang kwento ko no. Ano ka ba naman Ray? Nakakatawa naman yung mga tauhan mo. Year 2022 na at kakatapos lang ng pandemic. Naniniwala pa ba kayo sa ganyang istorya? Katanda na natin, walang ganun Ray. Baka mga tao talaga yon. Kasi ang kabilang barangay natin maraming tao doon. Hayaan mo at pababakuran ko ang lupain ko para walang tao talagang makakapasok na iba. Ay, mukhang tunay eh. Nakailang araw ako dito noong nakaraang buwan at nagbagawaan pa nga ako ng baraks ng mga tauhan ko. At hating gabi na noon pre, parang may narinig ako mga taong nag-uusap sa labas. Parang nakikiraan sila. Ewan ko lang saan ang galing o saan ang kanilang tungo. Pero hindi na ako bumangon noon pre, kasi nanindig ang balahibo ko talaga eh. Nagbalak na nga akong ilipat ang mga manukan ko, kaya lang, malapit itong lupain mo sa sabungan ko. Mariusip naman Ray. Kasing tanda na kita. Iyaan mo na, mga tao lang yon. Pero huwag kang magalala. Parang gusto ko na din ditong mag-stay eh. Malakas ang signal at tahimik. Magandang magsugal online. Tsaka buhay na ako sa upa mo. Yung partner ko naman binigyan na ng tatay ko ng malaking puhunan. Kaya wala na iyong pakialam sa akin. Ewan ko ba at para akong may kakaibang naramdaman habang nagkukwento si Ray. At napon ako rin sa kanya sa araw lang siyang pumupunta doon. Halata kong natatakot nga ito. Para sa akin, mahinang nilalang si Ray. Nagpalingalinga nga ako sa paligid at wala namang kakaiba. Kaya sa isip ko, duwag na tao lang siguro si Ray. Mahinang nilalang para sa akin. At ang kanyang mga tauhan rin bago dumilim, nasa loob na ng barracks nila. Natatawa akong parang mga bakla na takot sa kwentong sila din ang gumawa para matakot. Isarap naman ang kapaligiran. Malayo sa tunog ng mga sasakyan. Kahit walang aircon, ang sarap matulog. Lalo't bagong-bago ang kubo ko. Habang ako sarap ng buhay, nagiinom ng malamig na Red Horse habang nagsusugal online. At may paborito akong pwesto sa aking malawak na teres. Sa araw naman, libang na libang din akong manood sa mga tauhan na Ray na nagpapatuka sila ng mga manok.
at tanaw ko na masisipag naman sila at mukha namang mababait. Naging kabiruan ko nga si Manong Boy, ang katiwala ni Ray, at tubong Bicol din daw siya. Masarap itong magluto kaya naging koko na rin ito at may extra bayad sa akin o bonus pa. Madaldal ito at natutuwa ako. Ang dami niyang kwento. Akala yata matatakot ako. Hindi niya alam na tinatawanan ko lang ang mga katanyang kwento. Tungkol daw sa mga itim na engkantong gala na klase daw ang lupain ko. Ay may portal na daan na mga elemento. Nako, Manong Boy. Baka naman sa inyo lang sa Bicol nangyayari iyon, yung portal ko no. Malapit na kasi tayo sa Maynila. At ako, laking syudad kasi. Kaya hindi ako naniniwala sa ganyan. Yung mga kwento mong yan, baka napanood mo lang kay Jessica Soho eh. Sabay halakha ko. Boss Damian, hindi ko po sinasabing matakot ka or maniwala ka. Ang akin sana maging alerto ka dahil lupain mo ito. Sabi po ng mga matatanda sa amin, dalawa daw po ang pwedeng mangyari. Mamalasin ka o susuartihin kayo. Basta hindi po ako nagkulang ng paalala sa inyo. Ganun ba Manong Boy? Hayaan mo. Alamin mo nga saan ang portal nila. Baka magkapera ka. Ipapadala ko sa GMA7. Sabay halakha ko uli. Para naman hindi mapahiya ang matanda sa akin, sumakay na lang ako sa kanyang gustong mangyari. At paniwalaan ko daw ang payo niya. Lagi na nga siyang nagkukwento tungkol sa mga itim na engkanto daw at lamang lupa. At iba pang mga naninirahan nga daw sa lupain ko. Maging sa tinatawag niyang maligno. Talagang natatawa na lang ako. Yun po kasing mga yabag nila sa gabi, para mga paa ng hayop. Yung tawag pa sa amin sa Bicol, maligno daw yun. Lahi daw yun ng mga itim na engkanto. Sabi pa ng lolo kong albularyo nun. Palima kong napapamura dahil hindi ko matanggap ang kanyang mga kwento. Ayaw ko namang laging barahin dahil hindi ko pa rin kabisadong ugali nito. Baka mamaya ay gawan ako ng masama. Basta lahat ng kanyang kwento nakikinig lang ako. At habang tumatagal, sinasabi ko sa kanya na halos ilang buwan na silang nangungupahan. Wala namang kakaiba sa lupain ko. O wala namang nangyayaring masama sa kanila. Bakit ka ako parang takot sila? Maliban sa mga dumadaan daw na di umano sa gabi at kakaiba ang mga lingwahe. Kaya sabi ko kay Manong Boy ay hayaan na lang kung ano man sila. Kung nakikiraan man o may portal sila ay hayaan na lang kako. Sabi ko na lang na alagaan at pagandahin pa nila ang manukan ni Ray. Kita ko naman ang buhay ko. Sanay na ako sa ganito. Kain, tulog, sugal online. At uuwi ako ng kabayanan. Titignan ko ang aking mag-iina. At sisilipin ko ang itay. Habang kagaya ko ring kain, tulog din at sugal. Ganyan ako lumaki. Kaya sanay na ako sa buhay ko. Kaya kung ano man ang mga naririnig kong kwento galing sa mga tauhan ni Ray, lampas na lang sa kabilang tenga. Natatawa na lang ako. Dahil sa kagaya ko ba naman na lumaking walang kinatatakutan. Hindi naman ako maghihirap at lumaki ako sa masarap na buhay. Katangahan lamang kung maniniwala pa ako sa kwento nila. Basta pabalik-balik ako sa bukid at kabayanan at wala na akong hahanapin pa. Tumanda na akong ganito at kung sila natatakot, nako, ibahin niya nila ako. Giyayabang ko pa sa sarili ko. Hanggang isang araw, napansin ko na 3 na lang sila. Agad akong nagtanong kay Manong Boy at sinabi kong nasaan na ang 2 nilang kasamahan. Bagong dating ako noon at natagalan akong hindi bumalik sa kubo ko. Kaya takang-taka ako nang makita kong kakaunti na lang sila. Anong nangyari po sa inyo Manong Boy? Nako, hindi nyo kakayanin ang mga panabong ni Ray. 3 na lang pala kayo. Baka mapabayaan nyo yan. Mamahalin pa naman din yan, mga manok na yan. Boss Damian,
Wala po akong magagawa. Nag-aalisan sila. Kami pong tatlo ay magkakamag-anak, kaya kami lang lagi ang natitira dito. Tao nga naman oh. Ayaw pa ng malaking sahod at mabait na amo. Aba, malaking magpasahod si Ray kung tutuusin at mabait pa. Yung kakilala kong negosyante din na kagaya ni Ray, taga Rizal. 400 lang ang araw niya sa tauhan niya. Lagi pa yung galit. Ang sasabungin na alaga noon ay ilang daan din yon. Nagtsatsaga ang mga tao niya kasi nga mahirap lang sila. Kaya Manong Boy, huwag kayong aalis dito. Sayang naman ang mataas na pasahod na Ray. Libre food pa kayo dito, aba. Hindi mo kasi kami naunawaan, Boss Damian eh. May kakaiba po talaga dito sa lupain mo. Hindi lang po kasi kayo naniniwala. Maging si Boss Ray, alam po ang nangyayari dito. Hayaan na naman po kayo Manong Boy. Basta pag ako mismo ang makakita o makaranas noon, baka pa maniwala ako. Sige po, magluto mo ulit ako. May dala akong karning kambing, magkaldereta po tayo at magsalo-salo tayo. Napun ako na hindi na makwento ang matanda buhat noon. At tahimik lang itong nagluluto. Hinayaan ko na at baka ako may problema kay Ray. Naisip ko din na simulan ko ng pabakuran ng lupain. Para naman wala na silang katakutan na may nakikiraan sa gabi. Baka yun nga ang dahilan kaya umaalis ang mga tao ni Ray. May tinawagan akong tao at narinig iyon ni Manong Boy. Boss Damian, huwag kang magpuputol ng malalaking puno ha. Magagalit sila. Lalo na ang mga punong ilang taon na napahingahan nila. At may mga nakatira na rin mga elemento. Hindi natin kita saan nakatayo ang portal nila. Mag-iingat ka, Boss Damian. Iyan ka na naman Manong Boy. Abay lupain ko ito. At kahit po ubusin ko pa ang puno, wala silang magagawa. Ang mahalaga may permit ako galing ng DNR. Hayaan nyo na kasi ako Manong Boy ha. Ako na po ang bahala. Ang unahin mo ang trabaho mo kay Ray. Tumangaw na lang ang matanda at naghahay na. At matapos nga kaming kumain, nagdating nga na ang mga taong tinawagan ko at nagsimula na silang magsukat. Inalam nila kung ilang saktong semento at buhangin ang magagamit nila. Pader kasi ang gusto ko, yung lampas sa taas ng tao. Hindi mo po maiiwasan na magputol kami ng ilang puno, boss. Matatamaan kasi ang pader na gagawin namin. Ako na po ang bahala sa permit. Magsisimula na po ba kami bukas ng umaga? Naglabas na nga ako ng pera at umalis kami para kausapin ang koneksyon ko sa DNR para mas mapadali ang kanilang trabaho. At sinabi ko sa mga tao ko na hintayin na lang nila ang tawag ko. Tinawagan ko din si Ray at sinabi ko ang aking plano. Mag-iingat ka pre. Balita ko yung 2 tauhan malubha ang sakit ngayon. Binato kasi nila yung mga nakikiraan sa ating gabi. Baka daw kasi magnanakaw ng panabong ko eh. Tapos nakita daw nila na naglaho. Ang bibilis daw kumilos at biglang lumakas ang hangin. Oh, tapos ano Ray? Itim na engkanto na naman at pinarusahan sila. Ano ba naman kayo? Tag-ulan na talaga at malamig sa gabi kaya nagkasakit ang tauhan mo. At baka nga magnanakaw ang mga iyon. Kaya tama lang na binato nila. Bahala ka Damian basta ako. Hindi nagkulang ng payo sa iyo ha. Kaya ako'y madalang na pumunta dyan dahil ako man malimit ng magkasakit. Sige pare, naghahanap na nga ako ulit ng lupaing mauupahan. Natatakot na ako sa lugar na yan. Kakaiba talaga. Ay Re, bahala ka na nga. Hindi lang naman ikaw ang kakilala kong negosyante ng panabong na manok. Sabihin mo kung kailan ka aalis at hahanap agad ako ng bagong uupa. Napapailing na lang ako at ibinaba ko na ang cellphone ko. Magkaiba talaga kami ng paniniwala na Ray, kaya wala na akong magagawa. Nang hapong iyon habang nagkakape ako sa teres ng kubo ko, napatanaw ako sa kabuuan ng lupain ko. Medyo malawak talaga ito
at hindi ko pa naabot ang dulo. Napatitig naman ako sa isang malaking puno. Nag-aagaw dilim na kasi noon, para kasing may ilaw. Nag-aalala ako at baka nagsiga ang mga tauhan ni Ray. Delikado baka pagsimula ng sunog. Agad kong tinanaw si Manong Boy at nakita ko itong papasok na ng barracks nila. Ganoon naman sila, oras na mag-aagaw dilim na, hindi na sila nalabas ng barracks nila. Natatawa na lang ako, kalalaking tao, mga duwag. Hinanap ko ang aking flashlight. Maaga pa naman, pasado 6:00 pa lamang ng hapon. Kailangan kong mapuntahan ang malaking puno. Baka magliyab ito. Ang paligid pa naman ay madaming tuyong dahon. Siguro ay tanaw ako ni Manong Boy. Malaki kasi ang flashlight ko. Palagay ko nag-aalala ito sa akin. Hindi na ako nagkaksaya pa ng oras at gagabihin ako masyado. Dali-dali akong nagtungo patungo sa direksyon ng malaking puno. Nakakasambong hakbang pa lamang ako nang may bumunggo sa paa ko. Napatigil ako at inilawan ko ang paligid. Iniisip ko na lang na mga hayop gubat lang siguro yan. Para kasing aso ang aking naramdamang bumangga sa paa ko. Tuloy lang ako sa aking paglalakad. Medyo kakaiba na ang lamig habang napasok ako sa kagubatan. Matataas na rin ang mga damo, kaya nag-iingat ako. Baka kako may ahas akong matapakan. Hanggang tanaw ko na ang malaking puno. Nagtataka ako dahil wala naman palang apoy. At ang paligid, wala din akong makitang palatandaang may nagsigaman lang. Mas lumapit pa ako sa puno. Inukutan ko ito. Wala talagang palatandaan na may apoy. Samantalang kitang-kita ko mula sa teres ang malaki na apoy. Hindi pa naman malabo ang mga mata ko at wala pa akong salamin. Muli akong nakiramdam. Hindi kasi ako matatakotin, lalo't sa ganong lugar. Ang katuwiran ko, mas nakakatakot pa ang mga taong buhay. Naglakad na ako pabalik sa kubo ko at pinasukan kong daan ang muli kong dinaanan. Tanda ko na may 2 pang puno akong lalampasan, pero bakit nawala ito? May narinig akong nag-uusap. Baka kako sinundan ako ni Manong Boy. Pero bakit ganon? Iba ang kanilang salita. Naalala ko tuloy ang sinasabi ni Ray at Manong Boy na ang nakikiraan daw ay iba ang lingwahe. At medyo pamilyar naman sa akin ang lingwaheng Bicol. Sa mga oras na yon ay ibang-iba talaga ang narinig ko. Manong Boy, ikaw ba yan ha? Ilawan mo nga ang daan at hindi ako makalabas din sa kagubatan. Sigaw ko. At nakakabinging katahimikan ang sumunod na nangyari. Lumakad ako ng lumakad at hindi ko na makita ang tamang daan. Manong Boy! Oh! Nandito pa ako! Yoho! Muli kong sigaw. Napakalinaw naman ang flashlight ko at sa lawak ng nakikita kong liwanag nito. Tama naman ang dinadaanan ko at ang mga maliliit na halamang gubat at tanda ko naman na doon ako dumaan. Hanggang may nagtakbuhan sa likuran ko na para bang malalaking hayop. Kung aking iisipin, para mga kabayo at marami sila. Lintik. Sa lahat ng ayaw ko, ang ganito ha, Manong Boy. Mas nilakasan ko pa ang sigaw ko. Pero wala talagang boy ang natugon sa akin. Muling may sumagi sa paa ko at kakaiba na ito. Parang masakit at mukhang may matalas na bagay ang dumampi sa binti ko. Nakapantalon ako pero manipis. Kaya agad kong hinawakan ang binti ko at tama nga ang kutob ko. Napunit ang pantalon ko at may sugat ang binti ko. Ramdam ko din ang dugo at nahawakan ko pa nga. Aba, kung sino man kayo,
Matuto kayong makisama. Ako ang may-ari ng lupang ito, kaya hindi ako papayag na kayo ang maghahari dito. Ewan ko ba kung bakit nasabi ko ang mga katagang iyon. Naisip ko kasi ng mga oras na iyon, hindi ako nag-iisa sa lugar. At pakiramdam ko, pinaglalaruan ako. Wala namang sumasagot sa akin at ang flashlight ko ay lumalabo na. Rechargeable kasi ito at mukhang nalaubat na. Naglakad na muli ako at ininda ko na ang sugat sa binti ko. Masakit na ito at may paghapdi. Hindi na ito tama. Nakakaramdam na rin ako ng matinding lamig. Hindi ko na kaya. Dahil napasok na sa kalamnan ko ang kakaibang lamig ng paligid. Pagod na pagod ako. Para sa akin hindi ganun kalayo ang dapat kong lalakarin. Bakit napakalayo na ng nilakad ko at hindi ko pa rin matanaw ang ilaw ng kubo ko? Iniwanan ko naman ang kubo ko na palibot ng ilaw pero wala akong matanaw. Hingal na ako at para bang naakyat ako ng bundok. Alam kong hindi na pantay ang nilalakaran ko at hindi ako pwedeng magkamali. Direk ito o pataas na bahagi na ang nilalakaran ko. Kakaiba na ito ha. Tama yata ang mga kwento ni Manong Boy ha. Bakit ganito? Parang walang katapusan ng dilim. Asan ang kubo ko? Agad akong tumigil at pinatay ko ang flashlight ko. Para kako matanaw ko ang kubo ko. At nagulat ako sa aking nakita. Purong kadiliman lamang. At para bang nasa loob ako ng malaking kuweba. Para ding nag-echo ang salita ko. Para ding marami nang nakatingin sa akin. Ang mga damo nahahawi na parang may naglalakad. Nakakapangilabot ang bawat hampas ng hangin sa mukha ko. Buisit, asa na ba ako? Eto ang ayaw na ayaw ko. Hindi ako naniniwala sa inyo. Pero ibang usapan na ito. Wala akong laban sa dilim. Ano at sino ba kayo ha? Lupain ko ito. Wala kayong karapatan dito. Bigla na lang may nagtatawanan sa hindi kalayuan sa akin. Mga agik-gik na parang tunog ng mga paniki. May mga nasabay ding salita. Nakakaiba ang tono at dialekto. Kung papakaramdaman ko, parang nanggagaling sa mataas na pwesto ang nagtatawanan. At may mga nagsasalita naman sa aking likuran. May bahagyang yabag akong narinig na papalapit sa akin. Talagang lakad ito ng kabayo o kalabaw. Kahit pala matapang ako, nagsimula na akong mangilabot. Hanggang sa ang flashlight ko ay tuluyan ng lumabo. Hindi ako pala dasal, pero nagsimula na akong magdasal ng Ama namin kahit ang totoo ay hindi ko kabisado. Nakaramdam na ako ng takot at ang mahapding bahagi ng binti ko, kakaiba na ang sakit. Namamanhid na ito. Hanggang dahan-dahan akong nangangatal sa lamig. May mga nararamdaman akong umahawak sa akin at mawalahibo ito. At kakaiba ang kanilang amoy. Tuluyan nang namatay ang aking flashlight at parang umiinit na ako. Nakakaramdam na ako ng hilo at ang mga boses na kakaiba na nasa tabi na ng tenga ko. Diyos ko, sino po kayo? May mga anak po ako. Ayaw ko pang mamatay. Mayabang ka, tao. Huwag na huwag mong sisirain ang mga tahana naming puno at ang portal namin. Huwag kang magkakamaling sirain ito. Pasalamat ka. Ayaw naming pumatay ng tao. Pero kung sisirain mo ang portal namin, ibang usapan na yon. Rinig na rinig ko ang salitang iyon. Halos maramdaman ko ang kanyang mabahong hininga. Malapit na malapit sa tenga ko ang nagsalita. Ano? Hindi ko maunawaan ang sinasabi mo. Malay ko ba sa portal na yon? Tsaka,
Maawa kayo. Nahihilo na ako at parang antok na ako. Sino ba kayo? Hanggang nawala na ako ng malay sa huli kong salita. Boss Damian, nako, gising po. Kailangan namin kayong madala sa ospital. Rinig ko ang boses ni Manong Boy. Tumulo na lang ang luha ko at hindi ko na maimulat ang mga mata ko. Gusto kong igalaw ang kamay at paa ko pero hindi ko magawa. Gusto kong sumigaw pero wala akong boses. At para bang wala na akong lakas. Hanggang naramdaman ko na binuhat na nila ako at muli akong nawala ng malay. Sa ospital na ako nagkamalay ulit at nagulat ako dahil umiiyak ang tatay ko. Ang anak kong bunso nasa tabi ko din at walang tigil sa pag-iyak. Itay, bakit po? Grabe naman ang iyak mo. Buhay pa ba ako? Anak, buhay pa ang dada mo. Bakit ka naiyak? Nang ako'y babangon na, doon ako nakaramdam ng matinding kirot ng binti ko. Nakita ko na balot ito ng gasa at hindi ko maikibo o hindi maigalaw. Anak, alam mo bang halos kita na ang buto ng binti mo? Para kang kinagat ng malaking hayop. O pwede ding tinaga ka ng matalas na itak. Saan ka ba galing ha? At nakita ka ng tauhan ng manuka na napakalayo mo na daw. Wala ka na sa lupain natin. Mabuti na lang at nagtaka na si Manong dahil tanghali na daw. Hindi ka pa nalabas ng kubo mo. Ano bang nangyari ha? Ang daming dugo ang nawala sa'yo. Napasalinan pa kita at halos maghapon at magdamag ka sa gitna ng gubat. Napatulala na lang ako sa tinura ng itay. Dahil may sakit sa puso ito, kailangan kong magsinungaling. Hindi ko sinabi sa kanya ang totoong nangyari at alam kong hindi sila maniniwala. Nagtaka ako. Maghapon at magdamag na pala akong nawawala. Pero para sa akin, sa oras ng 6:00 ng hapon ako nagtungo sa may puno. At mga 3 oras lang siguro ang iginugol ko sa gubat. Basta itay, may hinabol akong hayop gubat eh. Tapos, naligaw po ako sa gubat. Kailangan na talagang bakuran ko ang buong lupain natin. Napapasok na kami ng mga matatapang na asong gubat. Gawa po ng mga panabong ni Ray. Naniwala naman ang itay at partner ko. At nakailang linggo din ako na naka-confine. Namayat na ako ng gusto at sobrang sakit ng buo kong katawan. Minado ako na natakot ako sa mga nilalang na iyon. Naniniwala na ako sa mga sinasabi ni Manong Boy. Kung di ko pa naranasan ang bangungot na iyon, hindi pa ako maniniwala sa mga elemento. Maging si Ray tumawag sa akin at pinag-iingat ako. Dahil kumbaga daw sa tao may banta na ang buhay ko. At hindi daw tao ang kalaban ko. Mga itim na engkanto daw. Matigas ang ulo ko. Pasensya ka na. Naniniwala na ako sa iyo. Pero tandaan nila, ako ang may-ari ng lupain, hindi sila. Tuloy lang ako, Ray. At pakisabi sa mga tao mo salamat ha. Utang ko ang buhay ko sa kanila. Salamat naman at naniwala ka na sa amin. Magpagaling ka ha at magdasal ka preha. Kinunta ko pa rin ang mga tauhan ko at sinabi kong ituloy ang paggawa ng pader. Kahit nasa ospital ba ako, sinunod naman nila ang gusto ko. Hindi na ako nagpaputol ng mga puno. Pinaiwasan ko na lang sa kanila at pinilit kong palinisan ang buong paligid. Pinaalis ko ang matataas na damo at ang utos ko ay ayaw ko ng matataas na damo. Muli pinaiwasan ko ang mga malalaking puno.
Buong akala ko naman ay sinusunod nila ako at ayos na ang lahat ng bilin ko. Hindi pa ako nakakalabas ng ospital at ilang araw lang na may gumagawa sa lupain ko. Nang may nagtawag agad sa aking tauhan ko at sinabing ilang tao daw niya ay nilagnat na. Kagaya ng mga tauhan ni Ray, ang tauhan ko ay dumadaing din sa akin. Kagaya ng mga tauhan ni Ray na umalis din. Ganoon din ang nangyari sa mga tao ko na nilagnat din. Boss Damian, kakaiba dito sa lupain mo. Parang may sadyang sumisira sa mga kagamitan namin. Ang mga buhangin at semento, sinabutahe. Nahihirapan po ako. Nag-aalisa ng mga tao ko, boss. Baka hindi na rin ako tumagal. Hindi ako makasagot sa tauhan ko. Nangingilabot ako at para bang nararamdaman ko muli ang mga nilalang na nakasama ko sa dilim. Ganoon ba? Sige, itigil mo muna ang trabaho niyo. Saka na natin pag-usapan paglabas ko ng ospital. Mag-iingat kayo. Salamat sa tawag mo ha. At sa inyo na ang perang natira sa iyo. Bonus ko na sa iyan at umalis na kayo dyan. Wala akong magawa. Inaamin ko na natatakot na talaga ako. Ayaw nila na palalagyan ko ng pader ang lupain ko. Hindi ako manhid. Alam ko ang gusto nila. Ang itay ko naman ay pinagbawalan na muna akong pumunta sa kubo ko. At dahil lalabas ako ng ospital na naka-wheelchair, mahihirapan daw ako mag-isa sa bukid. Damian, makinig ka sa akin. Pumasyal ako doon sa lupain natin at kinausap ako ni Manong Boy, yung tauhan ni Ray. Huwag mo na akong paglihiman, Damian. Dahil ang kumpare ko mismo, dating may-ari ng lupain, ang nagbigay sa akin ng babala na mag-ingat daw tayo sa lupain natin. Bago ito bawian ng buhay, nakapag-usap pa kami. Kagaya mo, binaliwala ko lang siya. Kasi nga para sa akin ang mahalaga, mabayaran ako. At ayan na nga ang nangyari sa iyo. Pero itay, maniwala ka. Nakagat lang ako ng mga hayop gubat. Tsaka huwag niyo kayong mag-alala sa akin. Baka makasama pa sa inyo. Damian, hindi kagat ng hayop ang sinasabi sa akin ng mga doktor. Hiwa daw ito ng napakatalas na bagay. Para daw matalas na patalim. Walang rabies na nakita sa katawan mo. Kaya huwag kang magsinungaling sa akin. Wala akong maisagot sa itay ko. Dahil sila naman talaga ang nakakita sa binti ko. Itay, ano po ang plano niyo sa lupain natin? Ibebenta ba natin ha? Kayo po ang magpasya. Walang bibili agad-agad ng lupaing iyon, Damian. Kaya huwag ka nang bumalik doon. Ang naupang negosyante ay nagbabalak na ring umalis. Tinapat na ako ng katiwala na si Manong Boy. Pinakaramdaman ko naman ang aking sarili. At aminado akong hindi ko kayang igalaw ang binti ko. At paggabi na at solo ako sa ward, nanginginig ako sa nervyos na para bang may makikita akong kakaibang nilalang pag dumilim na. Natagalan pa ako sa ospital at napakalaki na ng pinayat ko. Halos hindi ko na makilala ang sarili ko. Mabuti na lang at may pera kami. Paano na lang kung sa mahirap na tao nangyari ang karanasan kong ito? Tiyak ilang araw lang patay na. Tinapat ako ng doktor namin bago kami umuwi ng bahay. Baka taon pa bago raw ako magalakad. Kitang-kita ko ang lungkot sa itay ko at naawa ako sa mga anak ko. Pero paano ang gagawin ko? Nangyari na ang lahat. At ang dating tinatawanan kong mga nilalang ay napatunayan kong totoo pala sila. Ang naglalaro sa isip ko, benta ko man ang lupain namin. Paano ang makakabili? Kagaya ko rin ba ang mangyayari sa kanila? Nang nasa bahay na ako, depresyon ang naranasan ko sa araw-araw. At isang araw nga bumisita ang asawa ng kumpare ng itay at kinausap ako. May ipinagtapat ito sa amin na ikinagulat ko talaga.
At ayaw ko man, nasisi ko tuloy sila sa nangyari sa akin. Pumunta ako dito baka sakaling makakatulong dahil baka hindi ka na makalakad, Damian. Ang sakit sa puso ng asawa ko ay nakuha niya sa lupaing iyon. Patawarin niyo kami. Kayo ngayon ang nasa kritikal na sitwasyon. Kailangan mong bumalik doon, Damian. Mag-alay ka at humingi ng tawad. Oo, at ikaw ang may-ari ng lupa. Pero sila man ay may karapatan din sa lugar na iyon. Pero kumare, ayaw ko nang pabalikin doon ang anak ko. Baka ikamatay na niya at baka saktan muli siya ng mga nilalang na iyon. Pare, maniwala ka sa akin. Igugupo nila ang katawan ni Damian. Ang sugat sa binti niya ay hindi nagagaling habang buhay na siyang ganyan. At baka nga hindi na siya magtagal. May kakilala akong manggagamot o albularyo. Pasasamahan kita, pangako. Hindi kita pababayaan. Bilang tulong ko na sa inyo. Dahil noon, ayaw ng asawa kong maniwala At nilalabanan pa niya ang mga nakatira sa lupaing iyon. Kung ano-ano ang ginagawa namin sa kagubatan. Para lang sila'y umalis. Hanggang bangungutin ng asawa ko at inatakin ang sa puso. Sinabi ng itay na pag-iisipan muna namin. At ayaw pa rin pumayag ng tatay ko. May pera daw naman kami. At ipapadala na lang ako sa ibang bansa. Damian, please. Pare, ikaw Damian kung gusto mo pang mabuhay maniwala ka sa akin. Alisin pati nila kayo ng kabuhayan. Kami nalugi lahat ng negosyo at naghirap kami. Pero sabi ng ilang marunong sa ganyang hiwaga, pag daw naging kaibigan mo sila, mas yayaman ka daw at gaganda pa lalo ang buhay. Kaya pakiusap, Damian. Naawa ko sa iyo. Payat na payat ka na. Heto ang number ko pag pumapayag na kayo. May tutulong sa inyo. Tawagan mo ko ha. Umalis ang asawa ng kumpare ng itay na bigo. Kalokohan daw. Saad ng itay at hindi niya talaga napapayag ang itay ko. Huwag mong tatawagan niyang Damian. Mag-aaway tayo. Tsaka sila ang dapat nasisihin sa nangyari sa'yo. Lakas pa ng loob magpayo ng albularyo. Kalokohan. Galing na wika ng tatay ko. Dumaan ang isang linggong kakaiba na ang aking pagkaramdam. At ang binti ko, walang pagbabago. Kung ano-ano ng gamot ang pinapainom, sobrang dami pa. Marami ng pinagbabawal na pagkain sa akin. Hindi naman ako makadaing sa itay. Dahil ayaw kong maging pabigat. Doon ko naramdaman ang pagkawalang kwenta kong tao. Umiiyak akong mag-isa at halos parang gusto ko na ring magpakamatay. Naisip ko kung sana'y kaya ko pang magtrabaho, sana'y ginawa ko na lang. Ito palang magiging kapalit ng pagiging hayay sa buhay. Ang partner ko naman ay ayaw akong abalahin. Hindi naman kami kasal kaya wala akong karapatang magpaalaga. Tinitiis ko ang lahat. Umaasa ako sa kasambahay namin. At kailangan kong ipakita sa kanila na ayos lang ako. Kahit ang totoo ay hindi naman. Hanggang isang araw, napupuna ko si itay ko na malungkot ito. Hindi nagsasalita at dahil kilala ko na ito, iniisip ko na lang na baka talo ito sa sugal. Hinihintay ko na siya ang magkwento sa akin, pero ayaw talaga niyang magsalita. Araw-araw na lang napapansin ko na gabi na itong umuwi. Lumilipas pa nga ang mga araw at hindi na ako nakatiis. Tinanong ko na ang itay kung bakit ganoon ang kanyang ikinikilos. Baka ako, kagaya ko, may nararamdaman na ring sakit sa itay. At ayaw lang sabihin sa amin ni ate. Pero nagulat ako sa kanyang sinabi. Inak, natalo ako sa kasino. Umabot ng 10 milyon. Hindi pa kasama ang interes. Naibayad ko na ang ating mga paupahan. Pasensya ka na. Huwag mong sabihin sa ate mo, magagalit iyon.
May mga parte pa naman tayo at pipilitin kong makabawi. Itay, ang laki naman ng talo mo. Dati naman hindi ka natatalo ng ganyan kalaki ha. Gawan ko ba anak? Malimit ang talo ko ngayon kaysa noon. Babawi ako anak. Kilala mo naman ako. Babawiin ko ang 10 milyon. Pangako. Pero duda ako sa itay. At agad pumasok sa isip ko ang sinabi sa amin ng asawa ng kanyang kumpare. Na dahil nga sa na-encounter ko na ang nilalang sa lupain ko, tiyak na pahihirapan nila kami sa buhay. Kailangan ko na talagang mag-alay, tulad nga ng payo ng asawa ng kumpare ni itay. Pero paano naman ako makarating doon? Mahirapan ako dahil nga ako nga ay naka-wheelchair na. Diyos ko. Ayoko po ng ganitong buhay. Wala naman po akong ginagawang masama sa kapwa ko. Bakit ko po nararanasan ito? Dasal ko. Lalo akong nag-isip. Hindi ako makatulog. Pero sinabi ko sa sarili ko, hindi ko kailangang magpatalo sa kanila. Kaya gumawa ako ng paraan. Kinaunta ko si Ray at tinatanong ko kung andun pa ba sila sa lupain ko. Hindi ko naman na-check ang bayad niya sa upa dahil sa bangko dumediretso ang renta ni Ray. Sinabi ni Ray na nagbawas na siya ng kanyang mga panabong at may maliit siyang lupain na inupahan. Pero hindi daw kasya lahat. Pero sinabi niya sa akin na mga 5 buwan pa sila sa lupain ko. Ba na rin ako, Damian? Ang mga tauhan ko takot na talaga. Kumusta ka na? Kaya mo pa ba ang nararamdaman mo, pre? Kagabi daw may nambabato na ng bubungan ng baraks ng mga tauhan ko. Nananakit na sila, Damian, at natatakot ako para sa negosyo ko. Bawal akong mawala ng tauhan. Agad kong kinumusta si Manong Boy. Humingi ako ng pabor kay Ray at sinabi kong uupahan ko naman sila. Tulungan lang nila ako at para na rin maging mapayapa ng lahat. Sinabi kong sunduin ako sa bahay ko. At kailangan nila akong buhatin para makalapit kung saan na ako nawala sa gitna ng gubat. Sa punong malaki na tandang-tanda ko kung saan ako nawala noon. Nag-alangan man si Ray ay sinabing baka hindi pumayag si Manong Boy dahil kinakatakutan nga nila ang lugar na iyon. Hindi ako tumigil na makiusap kay Ray at paulit-ulit ang kanyang sinasabi. Natatakot na sila at nawawala na ako ng pag-asang matutulungan ako ni Manong Boy. Hindi pa rin daw kasi nawawala ang dating gawain ng mga nilalang. Tuwing hating gabi ay dumadaan pa rin sila. Pabalik-balik at napakarami pa rin daw na nilalang na hindi nila maunawaan ang mga salita. Nakasanayan na lang daw ni Manong Boy ang lahat at dahil na rin nauunawaan nila ang mga elemento. Kaya nagtitiis sila sa lupain ko. Sinabi ko kay Ray na baka pwedeng sabihin kay Manong Boy kung papayag para lang kako matapos ng lahat. Nagmamakaawa na ako kay Ray at napapaiyak na ako sa pakikiusap. Sinabi ko kay Ray na mag-aalay ako ng alak at kakanin at may tutulong sa aking albularyo. Hihingi ako ng tawad upang maging madali ang paggaling ko. Sinabi ko pang nangyayari na ang hindi dapat mangyari. Nauubos na ang kabuhayan namin. At sinabi ni Ray na hindi daw siya nagugulat dahil alam daw niyang mangyayari nga iyon. Hayaan mo, pre. Sasabihin ko kina Manong Boy at tatawagan agad kita. Para akong nabunutan ng tinik sa dibdib ng sumagot si Ray. Nasasabihin niya kina Manong Boy ang pakiusap ko. Tinawagan ko rin ang asawa ng kumpare ng itay kahit pa ayaw ng itay ko. Pinaghanda ko ang manggagamot o albularyo man ang tawag nila. Babayaran ko kako sila para tumulong sa akin. Sinabi ko na hanggat may pera pa ako, kikilos na ako. Dahil oras na maubos na ang aming kabuhayan ng itay, maghihirap na kami. Dahil ang itay baka hindi na makakabawi.
Pero ang sitwasyong iyon ng itay, alam kong konektado ito sa mga nilalang na nakaengkwentro ko. Alam kong sila ang may kagagawan kung bakit bumabagsak na ang kabuhayan namin. Mahirap mang paniwalaan pero ramdam ko na totoo ito. At hindi ako pwedeng magkamali. Ang mga engkanto sa lupain ko ay totoo at mapanganib. May mga kakayan sila na kayang kontrolin ang tao. Kaya kailangan kong kumuha ng lakas at hindi ako pwedeng magpatalo lamang. Dahil kung hindi ako kikilos, madadamay pati ang kapatid ko, maging mga anak ko. Naawa ako sa kanila. Wala na nga akong naiambag sa kanilang maganda sa buhay nila. Wala pa akong maipamana. Wala naman akong alam na ibang hanap buhay dahil hindi ako sinanay ng itay ko na magbanat ng buto. Tumatawag ang ate ko at hanggat kaya kong magsinungaling ay ginagawa ko. Mabait ang nag-iisang kapatid ko at maging ang bayaw ko. Wala akong masabi sa kanila. Magdadala pa ako ng problema sa pamilya ko dahil lamang sa mga engkanto na hindi naman pinapaniwalaan ng lahat ng kagaya kong lumaki sa kabayanan. Nakakahiya sa kanila. Ano ang silbi ko sa kanila? Diyos ko, tulungan mo naman ako. Daing ko. Lalo akong nanghihina pag nakirot ang sugat ko. Pero ayaw kong dumaing sa kanila. Ilang araw ngang hindi umuwi ang itay at nag-aalala ako. Maraming sindikato sa kasino at oras na hindi makabayad ang itay. Pwedeng buhay ang kunin sa kanya. Bilang kabayaran, baka ibayad ang itay ang lahat ng aming property. Lalo akong na-depress at na-anxiety. Isip na ako at hinihintay ko ang tawag ni Re. At sa awa ng Diyos, mismong si Manong Boy ang tumawag sa akin. At sinabing handa na daw siyang tulungan ako. Sinabi pa niya sa akin na kung sana daw nakinig agad ako noon. Hindi mangyayari sa akin ang lahat ng ito. Ako lang ang nakakaunawa sa iyo, Boss Damian. Lahat ng nangyayari sa iyo alam kong magaganap. Kahit sa amin sa Bicol, ganyan ang aming nararanasan. Mas malala pa po ang ganti ng ganti nila. Kaya handa po akong tumulong sa inyo. Mabait kasi kayo sa amin. Salamat po, Manong. Alam kong hindi mo ako matitiis. Hirap na po ako. Naiiyak na ako habang kausap ko si Manong Boy. Itinakda na nga ng manggagamot na sa kabilugan ng buwan. Kailangan daw ay araw ng Martes o Biyernes ang pagpunta ko sa lupain ko. Inihanda ko ang sarili ko. Nagpa-check up muna ako at nagpareseta ng mamahaling gamot upang lumakas ang resistensya ko. Sinabi ko sa albularyo na magkita kami sa mismong lupain ko at isinama ni Manong Boy ang iba pang tauhan ng Manukan ni Re. Binuhat nila ako at nagrenta kami ng malaking sasakyan para hindi ako mahirapan. Tulong-tulong silang binuhat ako. Ramdam ko na hirapan sila at hiyang-hiya ako doon. Napakasakit ng katawan ko habang buhat nila ako at kumikirot ang binti ko. Napakahina na rin ng aking katawan. Pero pipilitin ko sa tulong ni Manong Boy. Lumalakas ang loob ko. Alas 3 ng hapon ang aming usapan. Pagkarating namin sa tabi ng highway, ang mga albularyo ando na sila. 3 pala sila. At kakaiba ang kanilang kilos. Halatang lahat sila ay may kaalaman at may mga karagada sa katawan. Sir Damian, hinga ng malalim. Handa ka po naming tulungan. Magdasal ka po at manalig sa Diyos natin. Mabuti't nakapagpasya ka na agad. Malala na po ang sitwasyon mo. Mukhang handa ka na nilang tuluyan. Saad ng lalaking kakaibang mata. Halatang bukas ang kanyang third eye. Isang matandang lalaki naman
agad akong binulungan. Dala na daw nila ang mga pangalay at ipinakita nila sa akin. Sinabing kailangan daw na makitaan ako na bukal sa akin ang kalooban ng paghingi ng tawad at kailangan ko daw huminahon at huwag akong matatakot oras na may makita muli akong kakaiba. Walang ibang tutulong sa iyo, Sir Damian, kundi ang sarili mo. Oras na maramdaman mo na sila, agad ka pong makipag-usap at mag-aalay na tayo. At humingi ka ng tawad sa kanila. Itim na engkanto ang naninirahan sa lupain mo, Sir Damian. Nakahagip na sila ng aming mga mata. Wika ng mga albularyo. Binuhat na muli nila ako ni Manong Boy at tinuro ko ang daan patungo sa malaking puno. Karating na doon, hindi nila ako pinabayaan. Hawak-hawak nila ako at ang mga albularyo nagsimula ng mag-orasyon. Pantawag daw sa mga elemento sa paligid. Para daw malaman ng mga engkantong itim na wala kaming balak na masama sa kanila. Pinapakit nila ako at sinabi nilang hindi nila ako iiwan. Pagkapikit ko nga, bumalik ang nakaraan. Para akong nasa loob muli ng isang madilim na kuweba at doon narinig ko muli ang kanilang mga salita. Alam kong sila iyon dahil natatandaan ko pa ang tono at ang kanilang mga lengguwaheng hindi ko maunawaan. At doon na ako nagsimulang magsalita. Humingi ako ng kapatawaran sa kanila at sinabi kong pagalingin na nila ako at nangangako akong hindi ko gagalawin ang lupain ko. Babayaan ko silang manirahan doon hanggat gusto nila. Paulit-ulit akong nagmamakaawa na pagalingin na nila ako at sana wag nilang ipapahamak ang aking itay. Katahimikan lang ang aking narinig. Nakakabinging katahimikan. Nawala ang mga salitang hindi ko maintindihan at ang hangin nananatiling banayad at wala akong nararamdamang takot. Maya-maya lang, isang malumanay na salita na boses ng lalaki ang muli kong narinig. Hindi kami masama, Damian. Napag-aralan ka na namin at alam naming naniniwala ka na ngayon sa mga kagaya naming nilalang di ni Bathala. Oo, pinapatawad ka na namin at ang aming hiling, hayaan mo kaming dumaan sa lupain mo. At ang portal sa punong ito ay huwag mong gagalawin. Makita mo man kami sa gabi, ay huwag na lang ninyo kaming papansinin. Nagbigay agad ako ng pahiwatig sa mga albularyo. Naibigay na ang alay. Ipinasok nila sa butas ng puno at muli akong humingi ng kapatawaran. Siyensya na talaga kayo. Lumaki ako sa syudad at pinalaki ako ng magulang ko. Nasanay sa mga material na bagay. Kaya wala akong alam sa mga kagaya nyo. Patawad po muli at baka pwedeng maging kaibigan nyo ako. Tanggapin po ninyo ang alay namin. At pangako, aalagaan ko ang portal nyo. At payagan nyo na akong palagyan ko ng bakod ang lupain ko. Para na rin sa katahimikan nyo. Tahimikan muli ang aking narinig. Nakakabingi pero nagtataka ako. Nawala ang takot ko sa kanila. Habang ako ay pikit, naramdaman ko ang presensya nila sa aking tabi. Rinig ko ang kanilang mga yabag at naging payapa ang paligid. At muling nagsalita ng lingwaheng hindi ko naiintindihan. Pero malumanay na ito at hindi nagalit. Ang ibig sabihin, nagustuhan nila ang alay namin. Sumasang-ayon kami na bakuran mo ang lupain mo, kaibigang Damian. Paalam na. At muli, nais kong itatak sa iyong isipan na hindi kami masama. Ito lang talaga ang daan namin mula pa noong unang panahon. Hindi pa kayo isinisilang.
Ang aming ganti sa mga mortal na nag-aalaga sa aming portal ay kasaganaan at buhay na payapa. Pangako yan, Damian. Makakaalis na kayo at magpahinga ka na bukas. May pagbabago na sa sugat mo sa binte. Paalam, kaibigang Damian. Napaluha ako ng pagmulat ko. Ay para bang ang ginhawa ng isipan ko. Naunawaan naman ako ng mga albularyo at tinapos na nila ang kanilang mga orasyon. Nilagyan nila ng palatandaan ang malaking puno para igalang ito ng mga taong mapapalapit dito. Muli akong binuhat ni Manong Boy at namahinga muna ako sa kubo ko. Nagsalo-salo sa pagkaing pinabili ko sa kanila. Gulat na gulat ako sa aking pakiramdam. Para bang napakalakas ko na at sinubukan kong igalaw ang aking binte. Maniwala man kayo sa hindi, basta maniwala na lang kayo. Nagulat ako. Para itong wala ng sugat at ni kirot ay hindi ko nararamdaman. Muli akong napaluha at sinabi ko sa mga kasamahan ko na kaming mga lumaki sa syudad ay mangmang sa ganong kaganapan. Wala kaming nararanasang hirap sa buhay. Kaya ganito ang aming kapalaran. Nagiging mangmang sa mga nilalang na hindi namin nakikita at tinatawanan lamang. Lalo na sa kagubatan. Kaya sinabi ko sa sarili ko na mula sa araw na iyon at sa paggaling ko, iisa-isahin kong puntahan ang mga anak ko. Ipapamulat ko sa kanila na hindi lang tao ang nabubuhay sa mundo at pipilitin kong ipaalam sa kanila na totoo ang mga elemento, lalo na ang mga engkanto. Siguro nga sasabihin nila na baka nasisiraan na ako ng ulo. Pero ipinapangako ko yun sa sarili ko. Gagawin ko iyon sa mga anak ko. Nakauwi na ako ng bahay at sinalubong ako ng aking mga kasambahay at nag-aalala sila na baka daw sumama ang aking pakiramdam. Nakita nila na pula na daw ang aking muka at ang aking labi ay nagkakulay na. Nanibago sila dahil bakit daw ayos na akong kumilos. Sinabi ko sa mga kasambahay ko na tawagan agad ang doktor namin at kailangan kong magpa-check up. At lalo akong nag-aalala sa itay dahil wala akong natatanggap at tawag sa kanya. Kaya naman ang mga kaibigan niya na may kontak ako, agad kong pinapahanap ang itay ko. Dahil hindi ako matatahimik at nag-aalala na ako. Hindi naman ako nabigo. Tinulungan ako ng aking mga kontak na kaibigan ng tatay ko na mga nagsusugal din. Nagulat ako dahil sinabi nila na wag daw akong mag-alala sa aking itay. Dahil paldo na daw ito at nakakabawi na. Masayang masaya ako at halos napapikit muli ako at nagdasal. Muli akong nagpasalamat sa kanila. Alam kong naririnig nila ako dahil para bang ramdam ko na konektado na ako sa kanila. At nagpasalamat ako sa Diyos at sinabi kong salamat dahil kahit nagkamali ako at hinusgahan ko ang mga nilalang na ang Diyos din ang lumalang, ay binigyan pa rin nila ako ng pagkakataong magbago at mabuhay. Kinabukasan nga dumating ang aming family doctor at maging sila ay nagulat. Aba, himala ito Damian ha. Tuyo na ang sugat mo, Lok. Nakakapangilabot naman. Kami ay ilang taon na ring doktor pero ngayon lang kami naka-encounter ng ganito. Praise God. Damian, pasalamat ka sa Diyos. Magaling na ang sugat mo. Baka mga 1 linggo pa makakalakad ka na ng maayos. Opo, Dok. Talagang ako man ay nagulat. Kay buti po ng Diyos. Salamat din sa inyo at hindi niyo ako pinabayaan. Isang tawag ko lang handa kayong puntahan ako. Isa talaga itong himala, Damian. Nangingilabot ako. Ayaw ko nang magtanong pa kung saan mo man nakuha ang sugat na yan. Nare-respeto namin ang pasyo mo. Ituloy mo lang ang gamot at vitamins mo para makabawi ka kaagad.
Nagpaalam si Doc at ang kanyang mga kasama na hindi makapaniwala. Nakiusap na lang ako na amin na lang ang nalaman nila at huwag nang sabihin pa sa iba. Alam ko namang mga professional ang mga kaharap ko at nauunawaan naman ako ni Doc. Matagal na namin siyang family doctor at sinabi niyang huwag daw ako mag-alala at amin na lang daw ang natuklasan nila. Siguro nga daw ay isang himala na lang iyon at yun na lang ang iisipin nila. Dumaan nga ang isang linggo, nagulat ako. Paggising ko dahil naitatapa ko na sa sahig ang aking mga paa at hindi ko na kailangan pang mag-wheelchair. Agad akong nagpabili sa kasambahay ko ng saklay at sinabi kong kailangan kong mag-practice maglakad dahil maaapektuhan na ang mga paa ko kung hindi ako dahang-dahang maglalakad. Dumating na rin ang aking itay at napakasaya nito. Napuna ko kaagad ang kanyang ngiti. Nabawi na daw niya ang aming mga paupahan sa bayan. Doble pa ang pumasok na pera sa bangko niya dahil nabawi daw niya ang 10 milyon. Nangako ito sa akin na hinding-hindi na siya uulit na tumaya ng milyones. Magkakaroon na daw siya ng kontrol sa halaga na magagastos niya sa kasino. Tuwang-tuwa din ito at halos yakapin ako ng itay dahil hindi na ako naka-wheelchair. Pinakita ko rin sa kanya na halos peklat na lang ang sukat ko at sinabi nitong bakit daw naggaganon at ano ang nangyari. Takang-taka ito at halos hindi makapaniwala. Sinabi ko sa kanya ang lahat. Hindi na ako naglihim sa itay ko. Pinakiramdaman ko siya kung paniniwalaan niya ako. At sa awa naman ng Diyos, sinabi niyang totoo nga ang mga elemento at kailangan pa rin daw akong mag-ingat. Kung man anak, ay hindi naniniwala. Pero kayo ng kumpare ko ay sapat ng patunay na totoo ang mga engkanto. Huwag na nating sabihin pa sa ibang tao ang ating karanasan, maging sa ate mo, para na rin sa katahimikan ng ating pamilya. Ibahagi mo na lang yan kay Sir Casper. Wika pa ni itay. Agad ko naman tinawagan si Ray at sinabi ko sa kanya na huwag nang umalis sa lupain ko at ibalik na ang iba pa niyang panabong. Sinabi ko sa kanya na ligtas na ang lugar at huwag nang mag-alala. At nakiusap din ako sa kanya na baka pwedeng sumosyo ako sa kanyang negosyo. Hindi lang kasi pagsasabong ang kanyang hanap buhay, kundi binebenta niya ito sa malaking halaga kasi marami na siyang nagtitiwala na mga customer. Tuwang-tuwa si Ray at sinabing tamang-tama daw. Nangangailangan daw siya ng malaking kapital dahil may padating daw siyang mga mamahaling manok. Galing pa daw ito sa ibang bansa. Nagsimula na nga ang aming negosyo ni Ray at nakalakad na ako ng tuluyan. Pinalagyan ko ng bakod ang buo kong lupain at pilit kong pinaiiwasan ang malalaking punong iyon. Safe na ang lugar namin. Mataas na pader na ang nakapalibot dito. Lagi akong bumubulong sa kanila at laging nagpapasalamat. Inalinisan ko ang buong kagubatan at iniwasan ang lugar na malaking puno. At ang bulong ko nga sa kanila, pangako ko na aalagaan ko sila. Hindi ko ipagbibili ang lupain ko at isang malakas na hangin nga ang parang dumampi sa mukha ko. At naunawaan ko na parang nagpapasalamat din sila sa akin. Buhat nga noon, sunod-sunod nga ang swerte namin ng itay. Ako sa mga negosyong pinapasok ko, lahat ay bumabalik ng doble. Malaki na ang ipon ko sa bangko at ang itay, hinayaan ko na lang itong magsugal. Matanda na ito at yun na lang ang kanyang libangan. Si Ray naman ay nadamay sa swerteng hatid sa akin ng mga kaibigan kong mahiwaga. Gumanda lalo ang kanyang negosyo at maging ako ay nadamay. Dahil ang kapital na inisosyo ko sa kanya ay doble ang balik. Minsan ay triple pa. At nagdagdag pa kami ng ibang negosyo sa lupain ko.
at basta iniiwasan naming madamay ang portal na mga elemento. Nag-aalay pa rin ako ng alak at kakanin at binigyan namin sila ng pribadong daan na hindi madadaanan ng ibang tao. Nagkataon pa na si Manong Boy ay may kaalaman pala tungkol sa kanila, kaya mas naalagaan namin ang kanilang portal at naging tagapag-alaga ko na rin si Manong Boy. Tuwing hating gabi nga ay nasasanay na kaming dumadagongdong ang kanilang mga yabag. Hudyat iyon na dumadaan na naman sila. Kung ini-imagine ko nga, parang mga kalabaw o kabayong naglalakad lang. At para bang mga taong dumaraan at nagsasalitaan. Para tuloy na unawaan ko na nagkukwentuhan sila sa mga pangyayari sa kanilang pinuntahan. Mula nga sa kubo ko habang ako ay nakaupo sa aking teres, titig na titig ako sa malaking puno. At kahit i-google ko pa, hindi ko malaman kung ano ang pangalan ng punong iyon. Minsan nga lumiliwanag muli ang gitna nitong bahagi, kagaya noon. Para itong apoy na sumisiklab at alam kong bukas na naman ang kanilang portal. Masaya akong nakatitig habang nagkakape at kahit hindi ko sila nakikita, rinig ko ang bawat kibo nila. Ang mga kalos ko sa paligid, nakasanayan ko na. Minsan tumatawa sila na para bang napakasaya nila habang nagtatakbuhan. Minsan din naman, makakakita ako na parang mga bituin na bumababa at humahalo sa mga dahon ng mga puno. Nadadamay tuloy ang paligid, lumiliwanag at nalilibang ang mga mata ko. Alam kong sila iyon at muli akong bubulong at sasabihin ko sa kanila na, "Kumusta kayo mga kaibigan ko? Salamat sa biyayang ipinagkaloob niyo sa buhay namin." At muling lalamig ang paligid ko at ang hangin ramdam kong dumadampi sa ulo ko. Nakasanayan ko na nga sila at para sa akin, part na sila ng buhay ko. Dumaan pa ang taon, ang kubo ko ay pinabago ko na. Ginawa ko na itong isang malaking bahay at ang 5 kong anak, tigi isang kwarto. Sila ay pinupuntahan ko at sinasabihan ko na kailangan nilang mag-stay sa bahay ko pag bakasyon upang makabanding ko naman sila at makabawi na rin sa kanila. Mula nga noon, kinakwento ko na sa kanila ang tungkol sa mga engkanto at elemento sa lupain namin. Lalo na ang tungkol sa portal. Pinapaliwanag ko sa kanila ang bawat detalye. Sinasabi nga nilang parang hindi naman daw totoo. Pero kalaunan ay nauunawaan na rin nila ako. At kagaya ko daw, tuturuan nila ang kanilang sarili na tanggapin ang katotohanan na may mga engkanto sa paligid ng lupain namin. Sa bawat kwento ko ay nararamdaman ko na parang masaya ang mga kaibigan ko sa labas ng bahay namin. Alam nila na kadugo ko ang 5 bata na naglalabas-masok sa bahay ko. At siguro naririnig nila na ikinukwento ko sa mga anak ko ang tungkol sa kanila. Dumaan pa ang mga buwan at taon, patuloy akong nagninegosyo. Kasosyo ko si Ray. Kasama pa rin si Manong Boy at sila pa rin ang tauhan ni Ray. Masaya silang nagtatrabaho kasama ko at hindi na sila nakakuha na pa ng ibang tauhan. Dahil mahirap daw ipaliwanag sa mga ito ang nararanasan namin tuwing hating gabi. Sinabi naman ni Manong Boy na kailangang bukas din ang kaisipan kung sino man ang tatanggapin nilang bagong tauhan sa manukan ni Ray. Sa tagal na ngang nagtatrabaho ni Manong Boy sa lupain ko, naikwento na rin niya sa akin ang minsang nakakita siya ng napakagandang ibon na nakadapo daw sa puno. Minsan naman raw ay umaamoy ang napakabangong bulaklak sa paligid ng manukan ni Ray. Sanay na daw siya sa ganong senaryo at para sa kanya, nadadamay na rin daw siya sa swerte na ibinibigay ng mga ito sa akin. Maganda na rin daw ang buhay ng pamilya niya sa Bicol at nakapagtapos na rin daw siya ng kanyang mga anak
Hindi daw siya nagkakasakit. Alam ko ring may nililihim sa akin si Manong Boy. Alam kong may kaalaman siya na pwedeng nakikita na rin niya ang hindi ko nakikita. At pwede ring nakakausap na niya ang mga nakakausap ko na noon pa man. Kaya sinabi ko kay Ray na tuloy lang kami sa pagnenegosyo at huwag kaming gagawa ng masama upang hindi kami parusahan ng mga engkanto. Sa ngayon nga ay matandaan na rin ako at ang itay ay nasa bahay na lang at pinagbawalan na magsugal ng doktor niya. Inabot kasi ito ng mild stroke sa kasino. Milyones ang naitabi ng itay ko at binabalak na siyang kunin ng ate ko sa Canada. Anak, matanda ka na rin ha. Ang mga apo ko sana wag mong igagaya sa karanasan mo. Imulat mo ang kanilang mga mata sa mga elemento sa paligid niyo. Hindi na kayo maghihirap anak hanggang sa kaapo-apuhan mo. May swerte silang ibinigay sa iyo anak. Nadadamay ang mga nakapaligid sa iyo. Tama ka itay. Ako man. Milyon na rin ang ipon ko sa bangko. Lahat ng negosyo ko nagbo-boom. O tama nga kayo. Ramdam ko ang kanilang presensya. May swerte silang ibinibigay sa akin itay. Kaya inaalagaan ko sila. Buwan lang ang lumipas, kinuha ni ate si itay. Nasa Canada. At ako naman ay abala sa mga naiwang paupahan ng itay at mga negosyo namin ni Ray. Hindi umabot ng taon dun si itay. Nang isang umaga, may malaking paru-paro ang dumapo sa balkonahe ng bahay ko. At nagtataka ako dahil hindi ito umaalis at para bang pilit itong lumalapit sa akin. Nang biglang lumakas ang hangin at may kasama ito na parang bulong. Wala na ang ama mo, kaibigang Damian. Ano po? Agad akong tumawag sa kapatid ko at naunahan lang daw niya ako. At tama ang bulong, patay na nga ang itay. At ang paro-paro para bang ang itay iyon. Wala naman akong magawa, hindi naman pwedeng agad-agad akong makapunta ng Canada. Pumatak na lang ang luha ko at ang malaking paro-paro dumapo na nga sa ulo ko at lalo akong napaiyak. Alam kong si itay ko ang paro-paro dahil nagpaikot-ikot ito sa buong bahay ko at labas-masok ito sa kwarto ng kanyang mga apo hanggang nakita kong nahulog na ito sa sahig ng kwarto ko. Salamat sa inyo. Inihatid niyo ang itay ko sa bahay ko. Maraming salamat mga kaibigan ko. Bulong ko habang naiiyak. Nang gabing iyon, nagtirik ako ng kandila at inilagay ko ang malaking paro-paro sa isang kahon. Magdamag akong nalamay sa itay sa balkonahe ng bahay ko at sinabayan kami ng napakaraming alitap-tap sa palibot ng bahay ko. Para bang nakikiramay sila sa pagkamatay ng itay ko. Maging si Manong Boy ay lumabas at takang-taka sa napakaraming alitap-tap. May waga talaga ang buhay, Boss Damian, oh. Sinadya nilang ilawan ka para makiramay sa iyo. Hindi kayang ipaliwanag ng ordinaryong tao lamang ang libu-libong alitap-tap na iyan. Nakakapanglabo tignan. Diba? Saan ang galing yan? Tama ka Manong Boy. Kahit pa sinabi ng mga albularyo na mga itim na engkanto sila. Pero ang puso nila, punong-puno ng kabutihan at bukal ang loob nila sa pagkikipagkaibigan sa mga tao. Napakaswerte natin Manong Boy. May kaibigan tayo na kagaya nila. Nagdamag nga akong sinamahan ni Manong Boy at hindi umalis ang mga alitap-tap. Nawala lang sila nang lumiwanag ng paligid. Sa Canada inilibing ang itay ko. Balik remit ito. At ako naman ang paro-paro sa kahon. Inilibing ko ito sa loob ng bakuran ko. At habang nagbubungkal ako ng lupa, mga paro-paro namang iba't iba ang kulay ang naglapitan sa akin.
Lalaki ako pero napakababaw ng luha ko at ramdam na ramdam ko ang mga kaibigan kong elemento sa tabi ko. Ang kaluskos na mga tuyong dahon ay rinig na rinig ko. Napakahiwaga niyo mga kaibigan ko. Salamat sa inyong pakikiramay. Huwag niyo akong pababayaan hanggang sa pagtanda ko. Samahan niyo ako dito sa lupain ko. Isang malakas na hangin nga ang muling humampa sa mukha ko at may kasamang bulong. Makakaasa ka, kaibigang Damian. Ngayon nga malapit na akong maging senior citizen. Ang mga anak ko may mga asawa na at yung iba ay tapos nang mag-aral. Dinadalaw nila ako pag summer at masaya ako dahil ang lahat ng bilin ko ay kanilang natatandaan. Ang bunso ko hindi ko may paliwanag pero nakakakita daw siya ng mga batang naglalaro sa malawak naming kaparangan. Mukhang bukas ang kanyang third eye at natutuwa ako dahil hindi siya natatakot sa mga nakikita niya. Anak, mukhang ikaw ang magmamana ng lupaing ito ha. Sigurado ka bang nakakaya mo ang mga nakikita mo ha? Hindi ko lang sinasabi sa iyo, Dada. Unang dating ko pa lang dito, nakakarinig na ako ng ibang salita. Parang iba ang kanilang dialekto pero hindi ako takot. Mana yata ako sa iyo eh. Turuan mo na lang ako magdegosyo, Dada. Ayaw kong magtrabaho sa mga kumpanya. Ang bili ng lolo, wag daw akong kagaya sa iyo na batugan. At nagkatawanan na lamang kami ng bunso ko. Kanino ba ako magmamana di sa lolo mo? At lalo kaming natawang mag-ama. Napakasaya ko ng araw na yon. Ngayon, alam ko na may anak na akong papalit sa akin na mag-aalaga sa mga kaibigan kong engkanto. At bago ko tapusin ang kwentong ito, magbibigay lang ako ng tips sa inyo. Kapag may mga lugar o puno kayong pinaghihinalaan na may nakatira na mga elemento, lalo na ang mga engkanto, huwag na huwag kayong magmumura o magiging bastos ang bunganga. Mas piliin yung maging kalmado. Alam niyo kung bakit? Kasi bibigyan kayo niya ng swerte. Alam niyo ba na may mga mag-asawa na nakatira sa mga bahay nila na may malapit na punong kahoy na luma pero hindi nila alam na may nakatira doon. Ang nangyayari kasi, kapag mga bastos ang bunganga nila o palaging nagsisigawan, nagagalit din ang mga nakatira doon. Parang naging istorbo kayo sa kanilang tahimik na mundo. Ang mangyayari ay bibigyan kayo ng kamalasan. Ang mangyayari din sa inyo, walang humpay na awayan, may mangyayaring panloloko hanggang sa magkahiwalay kayo. Yun lang po, sana'y maunawaan ninyo. At yan ang kwento ng buhay ko, Sir Casper. Maraming tataas ang kilay pero kilalang kilala ang lupain ko dito sa bayan namin. At kilala ako bilang pilantropo. Anong pilantropo? Marami na akong natutulungan at hindi ka maniniwala. Lalong lumalaki ang ipon ko sa bangko. Kaya sana yung ibibigay ko sa iyo ay huwag mong tanggihan. Alam kong mabait ka rin naman. At ang bunso ko ay nananatiling bukas ang isipan sa mga alaga naming engkanto. Kahit kunin na ako ng lumikha sa atin, alam kong ang bunso ko ang susunod sa yapa ko. Muli, maraming salamat sa mga nakikinig sa pambihirang kwento ng buhay ko. Mahiwaga man, pero totoong nangyari. At patuloy silang nakikiraan dito sa lupain ko. At ang portal nila, habang buhay ko pa ring aalagaan ito. Bibigyan ko kayo ng tips. Malapit ito sa Sierra Madre, ang lugar ng mga engkanto sa Luzon na nagkakaisa. Muli po, ako po si Damian ng Luzon. Grabe ba eh. Kinilabutan ako sa kwento na yun ah. Grabe, nanindig talaga ang balahibo ko eh.